What's up? Yan. So, what's up mga kaistorya? So, eto. Ngayon, nandito ang inyong kaistorya. Mag-unbox po tayo ngayon. So, may unbox tayo. Last time po, meron po tayong in-unbox. Pero dun po sa channel ni Kuya Lon, in-unbox natin yung SJ Cam ko, SJ6 Legend. So, ayan. Para mas maging maganda yung ating mga vlog. So, ito ngayon yung ginagamit ko, yung SJ Cam ko. So, ngayon, siyempre, meron na tayong cam. So, kailangan natin ng paglalagyan pag bumabiyahe tayo. Kaya, ngayon, bumili ako ng helmet. Full face modular helmet. Ito, papakita ko na sa inyo. Ayan, ito na ang ating helmet. Tadaan! Yan. So, bumili tayo ng SEC helmet na modular. Ang kanyang tatak ay, ang tawag sa helmet na ito is Windstorm version 2 B2. Yan. So, ito na ang SEC helmet Windstorm version 2. Open na natin. Let's open it. Tigas yung tape. Yan. Thank you. Ito na. Siyempre may bag siya. Tignan natin loob. Ito ay Windstorm version 2 SEC helmet na matte black. Yan. O, diba? Check nyo. Yan. So, yan yung serial number niya. Windstorm version 2 solid matte black helmet, scratch resistant visor. Ayan yung natin, beatable. Yan, meron ding rito para hindi mainit sa ulo. Tsaka meron siyang mini meron din siya rito sa likod, yung palamig. So, meron siyang IGC, DOT. Yan. So, may siya, QR code. And then, syempre, meron siyang SEC sticker. So, check natin yung loob. Yan. Na-check nyo, kita naman yung loob. Mukhang okay naman siya. And then, kung makikita nyo dyan, ayun parang may parang meron pa siyang serial sa serial number sa loob. So hindi ko na i-open yan kasi hindi ko alam kung paano i-open yan. So yan, dito na po nagtatapos yung ating pag-unbox ng ating bagong SEC helmet. So one thing pa nga pala, washable nga pala yung kanyang yung mga foam niya. Ito. Natatanggal po ito. Dali lang po itong tanggalin. Yan, washable po siya sa loob. So kaya malilinis mo siya kapag medyo na siya, marumi na. Yun, tapos na tayo. Thank you sa lahat na subscribe na lang po sa aking channel, and then
Palik na rin po ng video na to and click the notification bell para po updated po kayo sa susunod kong mga video. So maraming salamat. Yun lamang po. Peace out yo.